working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you, I worship you. You are here, healing every heart. Oh, I worship you, Jesus, I worship. You're turning lives around. You are here, oh, turning lives around. I worship you, I worship. You're mending every heart. You are here and you're mending every heart. I worship you, yeah. I worship you, Lord. And you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yeah, you're the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yeah, sing it again. You are, yeah, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Yeah, oh, it's who you are, Jesus. Yeah, the waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is, sing, that is who you are. Oh, that is who you are, and that is who you are. Oh, and that is who you are. That is who you are. My Jesus, that is who you are. That is who you are. Oh, we lift you up. That is who you are. That is who you are. My Jesus. Yes, it is, yeah. It's who you are, waymaker. Let's sing this together. Even when I don't see it. Come on, even when. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Come on. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. Oh, even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, yeah. Oh, even when I don't see it, you're working.
is who you are. You are waymaker, light in the darkness. Oh, his name is above. His name is above depression. His name is above loneliness. Oh, his name is above disease. His name is above cancer. His name is above every other name. He says, that is who you are. That is who you are. Jesus, and that is who you are. Oh, I know that is who you are. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Kamusta na po kayo? Inayos ko po na kayo po ay lumalagos sa pananampalataya sa ganito pong oras. Kamusta na po ang ating mga pamilya? Kamusta po ang ating pong buhay sa Panginoong Hesus? First, gusto ko pong pasalamatan po ang Panginoong Hesus dahil ang ating pong mensahe ngayong April ay saktong-sakto po. It's about mission. Ang ating pong pag-aaral po ngayong April. Last week, pinag-aaralan po natin kay Pastor Jewel, we are commissioned for mission. Sabi niya, itong time ito ay panahon mission. Alala ko po yung sinabi niya. And this time, nung pong kamakailan lang, ang Mayor Padre po ng Bae ay nagbaba po ng utos ng 24 hours curfew. So, ano po yung mission? Ano po yung gagawin natin during this quarantine na gusto natin mission? Ano na po? And we have this topic today, yung pong Sunday po na ito, why should we go? Sa Tagalog, bakit kailangan nating lumabas? Bawal ka lumabas eh. Bakit kailangan nating mayo? Bakit nga ba? Ano nga bang gustong ipagawa sa atin ng Diyos ngayong panahon po nang tayo po ay naka-lockdown, tayo nasa mga bahay lamang? Ano ba talaga yung gustong ipagawa sa atin? First, gusto ko sanang simula sa isang panalangin. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, salamat po dahil lang yung salita ay hindi po nalilimatahan po sa physical namin pagkikita. But through this video, Lord, ay papayag po yung salita. Salamat po sa iyong biyaya. Ito po ay nagpapatuloy at Lord, nag-glorify po yung pangalan sa paglobo po namin sa iyong salita. Panginoon, I pray ngayong pong linggo, may mangusap po sa amin, ayon po isang salita. Banal Espiritu, turuan mo po kami, at ayaw mo po kami magsabit po sa iyong salita ngayong oras po dito. Maraming salamat po, Panginoon. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Today, meron po tayong topic na why should we go? Makikita po natin yan sa 2 Corinthians 5:40-21. Aking pong babasahin para po sa inyo. 2 Corinthians chapter 5 verses 14-21. Ito po sinasabi, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa akin magkaganyan. Ngayon malalaman kong sila ay namatay para sa lahat at dahil niyan ang lahat ay nababilang ng patay.
Namatay siya para sa lahat upang ang mga nabubuhay ngayon ay huwag na mabuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa kanila. Verse 16, kung kaya gayon, ang pagtingin namin kanina man ay hindi nabatay sa sukatan ng tao. Noong una'y gayon ang aming pagkakilala Kristo, ngunit ngayon hindi na. Verse 17, kaya't ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito sa pamamagitan ng Kristo. Binilang niya akong kaibigan, hindi kaaway, at nirang niya ako upang panumbalikan sa Kanya ang mga tao. Verse 19, ang ibig kong sabihin, ang tayo binilang ng Diyos sa Kanyang kaibigan sa pamamagitan ng Kristo, at nalimutan niya ang kanilang kasalanan at ipinagkatiwala niya sa akin ang balitang ito. Verse 20, kaya't ako'y sugo ni Kristo, para nga Diyos na rin ang mamanig sa inyo sa pamamagitan ko. May pagkasundo kayo sa Diyos. Verse 21, hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya'y binilang na makasalanan upang makipag-isa tayo sa Kanya at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan niya. So we have this passage po ngayon pong umaga, and let me tell you my first point. Why we should go? Bakit ba tayong kailangang humayo? Sabi po ng verse 14, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa akin magaganyan. Ngayong nalaman kong siya'y namatay para sa lahat at dahil diyan ang lahat ay nabibilang na patay. Balikan lang po natin yung verse 11. Sabi po sa verse 11, si Pablo po nagsasabi, dahil alam kong nararapat tayo matakot sa Diyos, sinisikap kong hikayatin ang mga tao na manambalik sa Kanya. Nagkakilala po ba kayong pastor, membro po ng Iglesia ng Panginoon na matapang po mag-share po ng salita po ng Diyos? Walang ano-ano. Basta-basta po sinishare po ang salita ng Panginoon. Meron po ba kayong kilala na ganong katapang? Ano po kaya yung motivation niya? Saan kaya siya nahugot ng lakas? Ano yung motivation niya? Bakit niya ginagawa yun? Ano kaya yung nagka-drive sa kanya para gawin yung mission? Hindi niya iniintindi yung kanyang hiya, yung kanyang doubt na makikinig ba ito o hindi. Saan kaya yung confidence niya sa pag-share ng salita po ng Panginoon? Sabi po ni Pablo ito, sinisikap ko na manumbalik ang tao sa Diyos. In English, meron po tayong word po na persuade. Sa ibang translation, ito po ay to win. Yung persuade, para mawin mo yung tao. Para mawin mo yung tao mapalapit po sa Diyos. Eh, bakit nagagawa ni Pablo yun? Tingin niyo po ba, kaya niyo po ba sa kanyang sarili? Verse 14, ito po yung dahilan kung bakit ito si Pablo ay sobrang eager, sobrang tapang at walang hiya na nag-share po ng salita po ng Diyos. Verse 14, sabi niya, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa akin magkaganyan. Sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa Kanya, parang siya mag-share po ng gospel. Bakit tayo kailangan mayo? Because point number 1, ang pag-ibig po ni Kristo nag-uudyok po sa atin para tayo po ay humayo. Ano po bang background ni Pablo? Acts chapter 9, bubuksan po natin. Ito po yung time na ang tawag po kay Paul ay Saulo. Ito po yung patungo po siyang Damasco.
At kanya pong sabi, after niya po ma-convert sa Jerusalem, verse 26, Gawa chapter 9, verse 26, after niya po makita ang Panginoon, after niya maranasan yung kaligtasan ng Panginoon, ito po yung response po niya dun sa grasya ng Panginoon na natagpuan niya nung nakita niya ang Panginoon Jesus. Verse 26, Acts chapter 9, Gawa chapter 9, verse 26, pagdating ni Saulo sa Jerusalem, sinikap niya magpabilang sa mga alagad doon. Meron siyang pagsisikap na mag-iisang alagad po ng Panginoon. Ngunit ang mga ito ay takot sa kanya at hindi makapaniwalang isa siya sa isang alagad. Subalit isinama siya ni Barnabe sa mga apostol, isinaysay niya ang kanila kung paano napakita ang Panginoon kay Saulo at nakipag-usap ito ungkol dito'y nasdaan. Sinabi rin niyang Saulo buong tapang na mangaral sa Damasco sa pangalan ni Jesus. The first time po magmisyon ni Paul, first time po nagsikap siya na maging alagad, noong time po ay hindi po siya tinanggap ng mga tao. Bakit? Siya po ay terorista, mamamatay tao. At hindi lang po mamamatay tao, mamamatay Kristiyano. Kaya nang dumating si Paul, bago ka na. Hindi ba nag-uujok sa kay Paul na ito? Siya handang magsulikap para sa Panginoon. First, is because panasin niya po yung grasya po ng ay itong grasya na ito ay patuloy po sa kanyang buhay. Buksan po natin ang unang Timoteo chapter 1 verses 12 to 14. Unang Timoteo chapter 1 verse 12 to 14. Si Pablo po nagsasalita po dito, nagpapasalamat ako kay Kristo Jesus na ating Panginoon na nagbibigay sa akin ng lakas sa gawain ito, sapagkat ako'y minarapat niya at hinirang niya maglingkod. Hinirang niya ako upang maglingkod sa Kanya, bagamat noong unay nagsalita ako laban sa Kanya. Ayun po yung dati niyang buhay. Nagsalita siya laban sa Panginoong Jesus. Bukod dito'y inuusig ko siya, nilalait. Sa kabila nito'y kinahabagan ako ng Diyos sapagkat hindi ko nalalaman ang aking ginagawa noong hindi pa ako naniniwala sa Kanya. Ayun po yung buhay po ni Paul. Before po siya makakilala sa Panginoon. Sabi niya dito, papasalamat ko ako sa Panginoong Hesus Kristo. Ibigay sa kanya lakas. Para may share ko din, yung natanggap ko sa Panginoon Hesus. Yung natanggap ko din na grasya sa Panginoong Hesus. Ayun po yung nagda-drive po sa kanya, ayun po yung nagmamotivate sa kanya para mag-go, para humayo. Ang pag-ibig po ng Panginoon, kasi naiintindihan niya talaga na-experience niya, at patuloy po niya na-experience yung pag-ibig po ni Kristo. Ayun po yung pagtunghalan. Bakit po tayo kailangan humayo o mag-go. Nakita po natin sa buhay po ni Pablo, meron po siyang sulat na siya po ay nakakulong. Mating po sa point sa chapter 19 na sila po ay kinakaladkad dahil sa pangaral po ng salita po ng Diyos. Bakit nila ito nagagawa ito? Sabi doon ay sinisikap niya nakabilang sila sa Diyos. Manumbalik sila sa Diyos. Dahil itong pag-ibig ng Diyos, pag-ibig ni Yesu Kristo ay grabe. Ay grabe talaga. Naalala ko po yung isa pong talinhaga ng Panginoong Hesus sa kanyang walang tupa.
Lucas chapter 15. Lucas chapter 50, verses 1 to 7. Ang nawawalang tupa. Mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Jesus. Gubulong-bulungan ng mga Pariseo at ang mga eskriba. Sabi nila, ang taong ito'y nakikisalamuha sa makasalanan at nakikisabi sa kanya. Kahit sinabi niya sa kanila ni Jesus ang talagang ito. Verse 4, kung sino man sa inyo ay may 100 na tupa at mawala ang isa, ano ang gagawin niya? Iiwanan ang siyam sa ilang at hanapin ang nawawala hanggang matagpuan. Hindi ba? Kapag nasumpungan na masaya niyang papasanin ito, pagdating ng bahay, aanyahan niya kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay. Sasabihin niya, makipagsaya kayo sa akin. Pagkat nasurbangan ko sa wakas ang tupa ko na wawala. Talaga po ng Panginoon Jesus dito sa nawawalang tupa. Kung meron daw pong siya, 100 po na tupa, at nawala po yung isa, 99 na lang po yung natira po sa kanya. Handa pa niyang hanapin yung isang yon para dun sa tupa na yon. Yun po ang pagkamatay po ng Panginoon Jesus. If ako lang po ang pinaka-kasalanan o ikaw lang po yung pinaka-kasalanan po sa mundo, handa pa rin po mamatay po ang Panginoon Jesus para po sa akin. Kahit po tayo nag-iisa. Ano po? Ibig po ng Kristo. Kaya po ang panalangin po ni Pablo sa mga ka-Efeso, sabi niya ay, nawa malaman niyo kung gaano kalalim, kalawak itong pag-ibig ni Kristo. Sa gayon, mapapurihan niyo ang Panginoong Jesus sa inyong buhay. Ano ko po sa inyo? Paano niyo po na-experience po ang grasya po ng Panginoon? Nung kayo'y natanggap po sa Panginoon. Yung salvation po ba na natanggap po natin noon ay may epekto pa rin ngayon? Dala-dala pa ba natin yung grasya ng Diyos sa atin? Kasi yun po yung magpupush natin para mag-go. Nalala ko po, ako po ay sa bahay, kilala po akong hindi maganda po, testimony ko nang hindi pa Christian. Alam po, yan na medmark, ano po ugali ko, kasi marami po ako sa kanila. Hindi pa po ako nakilala sa kanila. And now, dala-dala ko po yung grasya po ng Panginoon na binahagi niya po ako. Katulad ko po na kinakalaban po yung mga kapatid. Kaya po iligtas niya po ako. Ganun ko po, dala-dala po yung grasya po. Kaya po, ngayon pa nag-push po sa akin, ano po, grasya po ng Panginoon. Ang pag-ibig po ni Kristo, nag-uudyok po para sa atin, para tayo po ay ngayon pong quarantine period, tayo po ba'y lumalago sa pag-ibig ni Kristo? Nalalim po ba ang ating relasyon sa Panginoon? Isa pong hindrance o isa pong balakid kaya hindi po tayo mapag-mission o ayaw natin mag-mission ay maaaring hindi po talaga natin naiintindihan ang pag-ibig po ng Kristo. Kasi kung naiintindihan mo talaga, kung nakita mo na ganito kahalaga, itong salita ng Panginoon, itong pag-ibig ni Kristo, syempre i-share mo kasi it benefits sa iba. Kasi ang husga po ng Panginoon ay sigurado. Second coming, babalik po siya, hindi po para magbigas. Pero para po manghusga, para mag-judge po. Kamusta po ang ating pong
Relasyon po sa Panginoon. Ang salita po ng Diyos ay naglalaman po ng pagmamahal po ni Kristo. Paano po magmisyon? Ang utos nandito. Ang model para magmisyon, ang Panginoong Hesus. Nandito po lahat yun. Kaya po, hindi po pwedeng iwalay sa pagmisyon, ang salita po ng Diyos. Ito po yung ating foundation. Kaya, I hope po, nakakapag-devotion, meron po kayong time po sa Panginoon, ngayon po, time period po sa ating pong bayan. I hope po, niniwalagan po kayo sa pag-ibig po ni Kristo. Mas niniwalagan pa sa dumarating po ang araw, malagay naman ang pag-ibig po ni Kristo. Sapagkat ayun po yung mag-uujok po sa atin para paano po natin natanggap po yung grasya ng Panginoon, paano po natin naranasan yung kanyang pag-ibig, yung meditation, Second, point number 2, bakit ba kailangan nating humayo o lumabas? Balik po tayo sa 2 Korinto, chapter 5. Sabi po dito, verse 15, 17, sabi niya dito, namatay siya para sa lahat upang ang mga nabubuhay ngayon ay huwag na mabuhay para sa sarili, kundi para Kristo na namatay at muling nabuhay para sa atin. Kung gayon, ang pagtingin namin kanina naman ay hindi nabatay sa sukatan ng tao. Nung unay gayon ang aming pagkakilala Kristo, ngunit ngayon hindi na. Verse 17, kaya't ang sino man nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Makaraw kong punto, bakit kahayo? Because you have new identity in Christ. Meron po tayong bagong pagkakilanlan sa pamagitan po ng Panginoon. Yung identity. Sa English. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Alam na po natin ito. Di ba po? Sa ulong natin itong verse po na ito. Hindi maraming mamariyano na. Pero ang tanong ko po sa inyo, napapabuhay niyo po ba ito pong verse po na ito? Ang inyo po bang lifestyle sa panahon po ngayon ay according po sa verse po na yun, na tayo ay bago na nilala? Tayo ay bago na. Ano po ba ang ating umuhay po sa panahon po natin ngayon? Meron po ba kayong naisip ang mababago pa ng Panginoon sa panahon po ng natin ngayon? Ano ba ibig sabihin itong bagong nilalang? Now, alam mo na isa kang bagong nilalang, may bago kang nilalang. Ano ngayon ang importansya nito? Ano meron dito? Ano ba ibig sabihin nito? Verse 15 sabi diyan, namatay siya para sa lahat upang ang mga bubuhay ngayon ay huwag na mabuhay para sa sarili. Ayun po siya sabing bago na. Dati namumuhay ka sa iyong sarili. Now, meron ka ng Kristo, namumuhay ka na para kay Kristo, hindi na para sa iyong sarili. Ayun po siya sabing bago ka ng lalak. Dahil kay Kristo, namumuhay ka na para sa Kanya. Alam niyo po, ang mga sarili pong likhain ay malaki po sa pag-misyon. Maaring maging malaki po ito sa pag-misyon. Maaring may mga excuses po tayo, makaloob yung mission. Bakit hindi? Bakit po yung mission? In Lucas, chapter 9, kausap po ng Panginoon
Itong mga unang alagad po niya. Lucas chapter 9 verse 57 to 62. Ang title po nito ay Pagsunod kay Jesus. Verse 57 to 62. Lucas chapter 9 verses 57 to 62. Verse 57, samantalang naglalakad sila, may mga tao nagsasabi kay Jesus, "Susunod po ako sa inyo kahit saan." Sumagot si Jesus, "May lunggang asong uba at may pugad ng mga ibon. Ngunit ang anak ng tao ay wala lamang matulugan o mapahinga." Sinabi ng Panginoon Jesus sa isa, "Sumat ka sa akin." Ngunit sumagot ang tao, "Panginoon, hayaan po muna ninyo akong umuwi upang ipalibing ang aking ama." 60. Sinasabi ni Jesus sa kanya, "Ipabaya mo na sa mga patay ang paglilibing sa kanilang mga patay. Ngunit ikaw, humayo ka at ipahayag mo ang tungkol sa paghahari ng Diyos." Verse 61, sinabi mo naman sa isa, "Susunod po ako sa inyo, Panginoon, ngunit papaalam muna ako sa aking mga kasambahay." Verse 62, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang sino man nag-aalaro at palagi lumilingon ay hindi karapat-dapat sa paghahari po ng Diyos." Disciples na po sila. Willing po sila sumunod po sa Panginoong Jesus. Pero meron po sila excuses. Teka lang, wait lang. Meron po sila may excuses po sa Panginoong Jesus. In terms of mission, ano po bang priority po natin? Yung sarili po nating opinion, sarili po nating excuse, o ang opinion po ng salita po ng Diyos. Balikan po natin sa Lucas chapter 9. Atras lang po tayo ng konti. Lucas chapter 9 verse 23. Sinabi niya po ito sa kanyang mga alagad. Lucas chapter 9 verse 23. At sinabi niya sa lahat, "Kung ibig niyo naman sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad ng maligtas ang kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon." Yun po siya, sabi po ng Jesus. Ito pong identity na natanggap po natin sa Panginoon ay may kakaibat po na responsibilidad. Na ikaw na ay bago, dapat hindi ka na mamuhay sa iyong sarili. Sa bahay po ba, yung oras po na ito? Sa mga desisyon po sa bahay, hindi po ba susunod o ang desisyon po lang ito? O ano po sa oras po, in priority. Sa ating mga oras po during quarantine. Ano po mas madami? Oras natin sa Panginoon o oras po sa sarili? Yun po yung sabi ko po sa ng Biblia na tayo ay bago na nila. Sabi ko, siya'y namatay para ang namubuhay ay hindi na mabuhay para kanya sa sarili, ngunit mamatay para kay Kristo. Yung identity o bago po ang pagkakalantan. Sa identity po ng tanggap po. So magandang halimbawa po dyan, ito po ang mga frontliners natin, mga nurse, mga doktor, mga militar. Bakit po sila handang mamatay para doon sa kanilang gawain? Kasi yun yung pagkakalanlan nila eh. Kasi nurse sila eh. Ay, yung trabaho nila eh. Ay, yung pagkakalanlan sa kanila ng tao eh. Mamatay po para po sa handang mamatay para po sa pasyente, sa mga tao.
Sa iyo po yung sinumpaan nilang tungkulin po sa pero din po tayo, meron po tayong bago identity. Sabi po natin ngayon. Pero, are we living into it? Mamuhay po pa tayo? Kaya po sa verse po na ito. Hindi na po tayo na mabuhay sa ating sarili. Pero, kay Kristo na po tayo. Gusto po ang ating pong time po sa Panginoon Jesus. Balik po tayo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 18. Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito sa pamamagitan ni Kristo. Ibig sabihin, itong nagpag-audio kay Paul para umayo itong new identity na natatanggap niya, sabi ito sa verse 18, ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito. Para po sa iyo at sa akin. Para po tayo ay umayo. E ano po responsibilidad natin? We have the point number 3, meron po tayong ministry. And that is, pagiging ambassador po, nice. Sugo po ni Kristo, nagkapamagitan po ni Kristo. Ayun po yung trabaho po natin. In verses 19 to 20. Ang sabi po ni Pablo, ang ibig kong sabihin, ang tao ay binilang ng Diyos sa kanya, na kanyang kaibigan sa pamamagitan ni Kristo, at nilimutan niya ang kanilang mga kasalanan, at ipinagkatiwala niya sa akin ang balitang ito. Verse 20, kaya't ako'y sugo ni Kristo, parang ang Diyos na rin ang namamanig sa inyo sa pamamagitan ko, makipagkasundo kayo sa Diyos. Ayan po yung responsibilidad natin nang natanggap natin itong pag-ibig ni Kristo, itong bagong identity, and we have the ministry. Ito po ay nagkapamagitan, sugo, pangatawan ni Kristo. Sa oras po na ito, or after po natin, ayun po yung trabaho po natin. Mas pastor. Kamusta po ang ating pamumuhay po sa ating pamilya? Nabagit ko po kanina, ang ating pong topic ay bakit kailangan humayo. Ano ba gusto sabihin ng Diyos? Bakit gusto niyang humayo tayo? Time po ng kwanan. Maaari ko pong sagot sa aking pong pananaw ay tinitas po yung ating pamumuhay po. Ang ating po sariling pamumuhay. Nawala po yung church. Nawala po yung physical body. Iglesia. Tinitas po tayo doon. Ako personally, nag-test po ako. Nag-test po ako. Sanay po kasi ako na may nakikita akong pamilya po ng JSBC. Sanay po ako na may fellowship. At that time po na wala po yung fellowship. Una po, ako po yung nasanay po ako doon. Pero salamat po sa Panginoon at sa kanyang grasya, sa kanyang salita. Bibigay po na tutukanan, kagalakan po sa Panginoon para magpatuloy. Kamusta po ang ating pamumuhay? Ang pag-imisyon o paghayo, paglabas, pag-share po ng gospel ay hindi lang po limitado sa ibang lugar, sa ibang bansa, at even sa bahay. Ang pagiging Christ ambassador, pwede din pong i-apply po sa bahay. Paano po natin na ipapakita na tayo ay sugo ni Kristo? Paano natin napapakita sa kanila ay galing sa Diyos? Hayaan natin pa natin ginagawa na sila ay makipagkaibigan sa Diyos. I should go
pagkatapos po ay, pagkakayo po ay hindi lang po limitado po sa kanlunan. Alam po natin, pwede po tayo maging sugo ng Kristo. Maging ambassador ng Kristo. So, pwedeng i-apply po dyan ay, illustration ay, ang ambassador po, hindi po siya napunta sa isang bansa para manggulo. Hindi po yun ang trabaho niya, para manggulo. Pero ang trabaho po niya ay tagapamayapa, peacemakers. Hindi po peace lovers, hindi po peace talkers, but yung gumagawa po ng kapayapaan. Time po na nasa bahay po tayo, nagiging mapayapa po ba ating bagay dahil po sa atin? Kung sakaling mawala po tayo doon sa bahay, may hahanapin sila. Meron silang mga mix na kabutihan sa'yo pag nawala ka. Kasi ikaw ay nagkapamayapa doon. Hindi po nagsasabi about kapayapaan, hindi po nagmamahal po sa kapayapaan, ba't gumagawa po ng ikakapayapa? Doon po tayo tinawag ng Panginoon. Bilang Christ Ambassador, ikapamayapa po ng ating iba sa panahon po natin. Nakapupunto ay tayo hayo sapagkat ang pag-ibig po ng Kristo na bujok po sa atin. Naintindihan po talaga natin ito. Talaga po, pusa na po yung hayo po. Ang pangalawa, dahil meron po tayong identity, pagkakadalitan kay Kristo. Karapat-dapat lang po na mamatay pa tayo kay Kristo. Kasi yun po yung bago natin identity. Pangatlo po ay, sinabi ko na, we have the ministry. Ministry po natin ay maging Christ. Maging kaya po. Dalawang bagay kung bakit mahalaga itong magiging ambassador po ni Christ ay pwede po silang lumapit po sa Diyos at pwede din man silang lumayo sa Diyos dahil po sa paling pumuhay po. Perfect po. And then response po sa ating pamumuhay. Lalapit sila sa Diyos kung nakikita sa atin ay ang salita ng Diyos. Kung ipinamumuhay natin ang salita po ng Diyos, lapit sila sa Diyos. Ngunit, kung ang ating buhay ay salungat sa salita po ng Diyos, kung nakikita nila na hindi maganda, pwedeng lumayo po sila sa Diyos. Ayun po yung epekto. Magiging ambassador. May kakaibat na responsibilidad po sa and now, paano natin gagawin itong paghayop? Yung period po ng lockdown. Ang church po ba ay nag-exist pa rin? Ayan nyo po ako natapusin itong mensahe sa isang video. The church has often been called a hospital for the sick. And the Western world is more sick than ever before. Not just with COVID-19, but with a pandemic of fear. Likely end up infecting most people in the Very world. concerning. You're concerned? Very. Coronavirus panic shopping. Yet for the first Sunday in history, many church buildings look like this. Virus has church after church canceled Sunday services because of the Churches outbreak. will be suspended. What does this mean for the church and for the world? If the church is a building, then what happens when they're closed? If it's an event, then what happens when they're cancelled? And how do we respond in a world that has never looked so shaken? But could this actually be the church's finest hour? To be what the Bible calls us to be?
Because the church isn't a building, and it's not an event. You see, even in the midst of this unprecedented global pandemic, I just want one pack. this is the church. There's no toilet paper in the entire store. We are handing out toilet paper. God bless you. Thank you very much. In the midst of the fear, this is the church. In the midst of isolation, this is the church. The church is awakening. The church is resilient. The church is adapting and discovering new expressions for the gospel to reach further than ever before. We've got a total lockdown. Our church, we're going to gather over Zoom, and then we're actually going to FaceTime our friends and family and share the gospel. I'm checking to see if my neighbors need supplies or prayer, and I'm also using Facebook to reach out to those that I can't get to. Driving home on street corners. The fear seems to be crippling. There is a hope in Jesus Christ. Everyone can do this right now. Be the church. In a troubled world that needs Christ, it's time to be his hands and feet. Christians, it's time to be the church. Sa Gawa, chapter 2, verses 43 to 47, ito po ang description kung ano po paglarawan, kung ano po ang isang iglesia. Ang unang iglesia po, nagsimula po dito. Ano po talaga ang isang iglesia? Verse 43, sabi po dito, dahil sa maraming himalang nagawa sa pamagitan ng mga apostol, naghari sa lahat ang magkahalong pitagan at takot. Verse 44, at nagsama-sama ang lahat ng sumasampalataya at para sa lahat ang kanilang ari-arian. Verse 45, ipinagbili nila ito at ang pinagbilan nito ay pinamahagi lahat ayon sa pangailangan ng bawat isa. Verse 46, araw-araw sila nagkakatipon sa templo, nagpira-piraso ng tinapay sa kanilang tahanan at nagsasalo-salong masaya ang kalooban. Verse 47, nagpupuri sila sa Diyos at kinalagdan nila ang lahat ng tao. Bawat araw dinagdag sa kanila ng Panginoon ang mga Diyos. Yun po yung description. Ang Book of Acts, though siya ay historical book, hindi po siya nagsasabi ng prescription. Advices, hindi po siya nagsasabi po ng health. But siya po ay more descriptive. Description. Ano po nilarawan? Ano po yung unang church? Ito po yun. Ano po yung story po ng church? Ito po yun. Sabi dito, ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian para makatulong po sa inyo. Ayan po kayo, napagbali niyo po ang inyong mga ari-arian. Pero ang description po ng larawan po ng church po dito ay natulong. Natulong po sa pangangailangan ng bawat isa. And second, araw-araw sila nakakatipo sa templo. Inaalala ang kamatay ng Panginoon at salo-salo sa kalooban. Verse 47, nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan. Po yung sinauna pong church. Ayun po talaga ang larawan kung ano pa talaga ang isang church. At ang resulta po nun ay bawat araw ay ininaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga iniligtas. Ang church po ba ay existing pa rin ngayon? Ang paghayo, pwede po siyang gawin ngayon? Pwede po siyang gawin ngayon? Bigyan ko po kayo ng tanong po balik. Ang utos ba ng Panginoon ay nagbago na? Nawala na po ba ang mandate? Na tayo pa yumayo? Sitwasyon lang po nagbago. Nag-lockdown lang po tayo. Pero yung salita po ng Panginoon, hindi po siya nagbago. Ang Panginoon hindi po siya nagbago, nagmahal po sa atin. Ang church ay existing pa rin po ngayon.
Ang church po ay hindi po itong church building. Ano po ay tinatawag po na katawan po ni Kristo. Ayun po ang church. Paano po natin napapakita na tayo ay katawan ni Kristo? Tayo ay may relasyon po sa Panginoon. Ayun po ang tunay po ng church. Paano pong ito? Paano din napapakita? Tayo po ay Christ. Kaya lahat po ba ng ito ay may kwenta? Sa ngayon, pusin ko po sa isang verse. Hebrews chapter 6 verse 10. Hebrews chapter 6 verse 10. Sabi niya, sabi ni Pablo, sabi pa na sulat po ng Hebreo, makatarungan ng Diyos, hindi niya lilimutin ang inyong ginawa at ang pag-ibig na ninyong pinakita at hanggang ngayon pinapakita sa paglilingkod ninyo sa inyong mga kapwa Kristiyano. Sabi po ng makatarungan po ang Diyos, hindi niya po lilimutin ang pag-ibig, ang mga mabuting ginawa at pinunong niyo po sa bawat isa. Diyos. Kayo po ay still be share po yung gospel sa kanila. Share po kung paano tayo minibig ni Kristo at maging magandang halimbawa sa ating nasusubukan, sa ating mga kapitbahay. Muli po, yan po ang mensahe po ng Panginoon. Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat po sa iyong salita. Salamat po dahil ang pag-imisyon, paghahayo ay hindi po natatapos during the quarantine. Father, salamat po dahil yung Banal na Espiritu na tinuturuan po kami kung paano po sumunod po sa iyo, kung paano mamuhay ayon sa natanggap po namin sa Panginoon. Lord, I pray sa mga nasa bahay, I pray na maintindihan po nila kung paano po kalawak, palalim itong pag-ibig ni Kristo. Sa gayon, Lord, sila po ay ang kayo. Gagawin din po. Maruan po nila ako anong po talaga sila sa inyo. At may apply po yung utos po sa Mayo. So, Panginoon, dinadalangin ko po ang mga panampalataya ng bawat isa. Iyan po kami na mag-upo sa iyo during this time. Mas makilala po namin kayo. Lord, pwede mo po sa amin that we need you. Maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo po ang kapuritan. Salamat po sa iyong sabi. Sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. For me to live is Christ, and to die is gain. No matter what price I pay, I choose to give this life away. To my saving King, I make a vow, my life will always
Mga kapatid, sumaating lahat ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, Amen. Amen.